Ayan guys, so magkakat lang tayo ng small part ng aloe vera. Then, ito na yung gagamitin natin sa face. Hindi naman kailangan ng malaki. Okay na yung ganyang kaliit kasi sa face lang naman natin siya ilalagay. Ayan yung pinagputulan ko nung mga nakaraang araw na ginamit ko yung aloe vera. Hi guys! This is Joice again and welcome back to Joicy Tips Tricks Channel. So in today's video, as you can see sa intro natin, merong aloe vera gel. So isi-share ko sa inyo today kung ano yung ginagamit ko sa face ko every time na nagkakaroon ako ng butlig-butlig dyan sa mukha. Nagkakaroon ako ng sunburn. Especially kapag nagmomotor kami ng asawa ko, nakaangkas ako sa kanya, nagdi-deliver kami ng product, mostly na aarawan yung face ko kahit na helmet ako, tumatagos pa rin yung init. Kaya, ito yung remedy na ginagamit ko. Kaya, I just want to share with you yung remedy na ginagamit ko kapag nagkakaroon ako ng mga bagay na ito sa aking face. According to healthline.com, there are 10 benefits of using aloe vera on your face. So, these are, number 1, burns, sunburn, small abrasions, cuts, dry skin, frostbites, cold sores, eczema, psoriasis, and inflammatory acne. So, these are the 10 benefits na makukuha natin sa paggamit ng aloe vera sa ating face. Okay, without further ado, please keep on watching. Then, tatanggalin lang natin itong thorns niya sa gilid guys, tapos ibababad natin siya sa tubig. Ayan, para hindi tayo makasugat. Tanggalin niyo lang yung thorns sa gilid, sa both sides niya, and then hiwain niyo sa gitna. Dahan-dahan lang sa paggamit ng kusilyo. Ayan. Tapos, ibababad natin siya sa may bowl na may lamang tubig. Ito. For a minute. Aloe vera is perhaps one of the most widely used herbal remedies for topical skin conditions. This is because the gel-like components of the plant are known to heal the skin from a variety of minor ailments. Pagkatapos natin ibabad yung aloe vera, pwede na natin siyang ipahid sa ating face bilang face mask. Siya nga pala guys, before kayo magpahid ng aloe vera, dapat make sure na nakapaghilamos muna kayo ng face para malinis yung ating face bago lagyan ng aloe vera. And then ako, nakapaghilamos naman ako ng face ko, kaya ready na to lagyan ng aloe vera. Bago tayo mag-start, papakita ko muna sa inyo aking skin sa malapitan. Ayan, nakikita nyo ba yung mga maliliit na yan? Yan yung mga pimples na pausbong pa lang. Gusto ko kasi silang lubusan na mawala. Dala kasi ito ng hormonal imbalance ko, kaya ako nagkakaroon ng pimples. Ayan, last week kasi medyo malalaki na sila at naisipan ko na maglagay ng aloe vera sa mukha para makatulong na mapaliit or mapawala yung mga pimples na nagsisilabasan dyan. So, ganito lang yan guys. Papahid nyo lang yan dito sa face. Gagawin nyo siyang pang face mask. Pahid nyo lang ng dahan-dahan sa face. Yan o guys, sobrang dali lang. Tsaka sobrang mura lang nito. Kung marami naman kayong mga tanim nito sa inyong mga bakuran, why not isama nyo siya sa regimen ninyo sa araw-araw. Hindi mo na kailangan gumastos ng mahal ng mga skincare kasi nasa bakuran lang natin yung mga pampaganda ng ating mga skin. Go for natural remedies. Yan, ganyan lang. Kapag natutuyuan na siya, pwede mo pwede mo siyang tusukin dito para lumabas ulit yung mga gel niya. Yan, yan. Ganyanin niyo siya. Pisilin niyo para lumabas yung mga gel. Yan, pahid niyo lang siya dyan. Ayan, itong aloe vera na ginagamit ko ngayon. At dahil nandito tayo sa Manila, wala akong available nito sa bahay. Binili ko lang to sa Shopee kay Papa Dudes. Yung pangalan ng Shopee account niya ay Papa Dudes. Nagbebenta siya ng ganito mga aloe vera na halaman. Yan. Ito yung madalas kasi na ginagamit ko din sa buhok. Kaya umorder ako nito. Pero kung dun sa amin sa sa province namin, marami kaming tanim nito. Hindi ako mamumblema. Ito kasi sa Manila, walang available dito sa tinitirahan namin. Nagre-rent kami. Kaya naisipan ko mag-order online.
Ayan. Ganyan lang. Dahan-dahan lang. Yan, ibababad nyo lang yan sa face hanggang matuyo. Hanggang ma-absorb ng skin natin yung aloe vera. Bago nyo siya banlawan. Ayan, sobrang dali lang no guys. Ayan, maganda to guys ilagay sa face kapag malamig. Sobrang nakaka-refresh siya. Ayan, pag maglalagay ka nito, kinabukasan, sa gabi pa lang, gumamit ka na, magpumutol ka na sa plant nyo, tapos ilagay mo sa ref. Para kinabukasan, pag ginamit mo siya, malamig, masarap. Ayan guys. Ayan, pisil-pisilin nyo lang siya para lumabas yung mga gel. Simutin natin to kasi sayang. Ayan, pag lumabas, tide mo ulit siya, ganun lang. Ayan, makakatulong na yan sa pagpapa-tone down ng mga pimples sa mukha. Ayan. Pagkatapos natin maglagay, hayaan lang natin siya na nakaganyan. Tapos, i-absorb siya ng skin natin. Then, absorb na siya ng skin natin, nawala na siya. Pwede mo na siyang banlawan. Ako mostly, binabanlawan ko siya after 20 minutes or 30 minutes. Basta once na wala nang basa-basa, na absorb na ng face natin, binabanlawan ko na siya kaagad. Ayan. Ganun lang guys. Hi guys! So, ito na siya after ilang minutes na binabad ko siya sa face. Na tuyo na siya, na-absorb na siya ng skin ko. Ayan na siya. So, kailangan ko na tong banlawan. Hindi na siya umabot ng 20 minutes. Basta once na na-absorb na ng face mo, pwede mo na siyang banlawan. Ayan na siya. Ayan guys, so dito ko na po i-end tong video at sana ay meron po kayong natutunan at nakuhang kaunting kaalaman sa ating tips and tricks for today. At sana ay wag niyo pong kalimutang mag-subscribe para sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe at i-click niyo na po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod nating vlog. Ayan guys, sana ay makita ko pa kayo at makasama ko pa kayo sa mga susunod kong video. At sana ay wag niyo pong kalimutang mag-comment sa ating chat box. Huwag kayong mag-alala dahil babasa ko po lahat ng mga tanong at comments ninyo sa ibaba. Kaya, don't forget to share na rin tong video na to para makatulong tayo sa ibang mga tao. Naghahanap ng solusyon sa kanilang mga problema sa face na makikita natin sa likod lang ng ating mga bakuran. Ayan, so that's all for today and thank you so much for watching. Bye! I love you all. Mwah! God bless.